Ang sektor po ng agrikultura when it comes to when it comes into infrastructures. Kamustahin po namin sa part po ng SINAG, sa assessment po ninyo, yung pong mga farm to market roads po natin ng mga project po natin. Sir Sendong, may nakikita rin po ba kayo dito sa inyong samahan na problema po ng mga magsasaka sa atin po, particularly dito sa Rehiyon 1 when it comes sa usapin po ng farm to market road? Kaya malaki pa rin ang kulang natin sa farm to market road na dapat gawin. So yun ang pinupus natin, no, para at least magawa yung farm to market road. And mag-coordinate tayo kay Secretary Chul Aurel para ma-expand yung area dito sa ating lalawigan. Wala naman po so far po na para nakikita na medyo may alam niyo na yung usapin po ng anomaly sa infrastructure, but dito po sa mga farm to market roads so far po wala naman pong parang sabihin na natin na natatamaan ng anomaly. So far dito sa lalawigan natin wala tayong masyadong nakita. Yung area lang ng flood control, no? Yun, may mga irrigation or kanal na tinitingnan ng flood control. Okay po. Opo. Sir Sendong, mapunta ako kasi medyo matagal yung usapin po na ito, and i-relate ko na lang din sa standing policy ngayon ng executive order ngayon ng Pangulo, yung pag-halt muna dito o pag-stop muna sa mga importation. Pero kamusta po yung petition nyo sa Supreme Court? Yung mga grupo po ng mga magsasaka din po dito, iba't ibang grupo ng magsasaka na pinipetition po yung pong tungkol sa taripa. And at the same time, ano po sa palagay po ninyo ang impact nitong standing policy po ngayon na kautusan po ng Pangulo na ihinto muna yung mga importasyon for the meantime? Yeah, ang huling usapan namin ng presidente nung nasa La Union, sabi niya itataas yung taripa, no? So, we hope by January, kasi sa ngayon wala pa naman importation, we hope na maiakyat ulit yung tariff to 35%. Kasi in-explain naman natin sa Senado yan, no? Saka sa Kongreso na kailangan ibalik sa 35% para at least hindi malugi ang mga magsasaka natin. Ang unang sinisisi nila yung RTL, yung Rice Tarification Law. Pero yun talaga ang may problema, no? Yung pagbaba ng presyo ng palay nung binaba nila yung taripa. Kasi yung landed cost bumaba, no? So yun ang main reason kaya bumaba yung presyo ng palay. Opo. Pero yung sa yung pag-halt po ng importation po na utos po ng Pangulo na wag muna, ito po ba may magandang epekto po ba ito sa mga local farmers natin, o pwedeng meron pong side effect ito when it comes sa circulation po ng usapin po sa palay po natin, sa ano po natin, bigas po natin sa bansa natin? Short-term solution, okay naman yan, pero hindi naman pwedeng long-term yung hindi tayo magpapasok, no? So, pagpasok na naman ng mga imported, baka bumagsak yung presyo kung ma-maintain yung 15% tariff. So, yung mga bumibili palay, sa ngayon, medyo tumaas ng konti, pero sa tingin namin, temporary lang yan, no? Kasi kung dumating yung imported, kung bagsak yung presyo, so susunod yung mga traders dun sa bibili ng palay ng mas mababang presyo. Ang Idol Mart is 25 pesos yung landed cost ng bigas. So equivalent to 15 pesos na palay yun. Opo. Sir Sendong, opo, may isang local issue lang po kaming gustong i-raise kasi ang tawag dito, yung patuloy po na degradation ng ating environment. Isang malaking epekto po nito is